Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Raketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto at walang manghuhusga sa iyo dito, bagkos kami ay makikinig sa iyo. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Good evening po, DJ Rock. Good evening sa iyo. Pwedeng malaman ko anong pangalan? V na lang. V. Hello, V. Hello po. Good Ayan, palakasan naman ng onti yung boses mo. Kanina medyo okay na tayo dun sa briefing eh. Ngayon medyo humina ulit yung boses mo. Sige po. Ganito po ba? Yan, ganyan po. Ilan taong ka na, V? 24 po. 24 years old si V. Taga Noka rin ka. Panay po. Panay. Tanay. Okay, sige. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. V24 from Tanay. Ano ang top secret mo? Narip po kasi ako ng hindi ko lang po siya maalala lahat ng detalye, pero narip po ako ng bata ako. Na-rape ka nung bata ka pa. Okay. Hindi mo maalala kung sino, saang lugar, Kilala ko yung kung sino kasi po taga-amin lang din. taga inyo yung nang-rape sa Kasi- inyo. Opo. Yung problema po kasi hanggang ngayon na 24 na ako. Wala ni isa sa pamilya ko na nag-o-open up na gano'n, tinatanong. Mhm. Kasi nakikita ko pa rin yung lalaki andun pa rin sa amin. Oh, so ito bang lalaking to ay kamag-anak ninyo o kakilala ng Hindi pamilya po. nyo? Ano? Hindi po. So kaano-ano siya ng pamilya ninyo? Wala po. Isang barangay lang po kami. Ah, kumbaga parang kapitbahay yung dating. Opo. Okay. Natatandaan mo ba kung ilang taon ka nangyari yon? Mga 7, 8 po. Mga ganun. 7 to 8 years old. Opo. Paano kayo nagkasama nung lalaking yon? Bali, blurred na po kasi yung naaalala ko. Yung naaalala ko lang po, yung naglalaro kami. Tapos, bigla niya po akong inengganyo na pagkain ba yun. Tapos po, sabi niya, bibigyan niya po ako pag sumama po ako sa kanya sa CR. Mhm. So, naalala mo yung part na inengganyo ka niya. Tapos pagdating nyo sa CR, anong ginawa niya sa'yo? Akala mo, siyempre, nung bata pa po, akala mo normal. Akala mo, okay lang yung ganong ginagawa. Tapos hanggang po nung hindi ko po alam kung paano ako nagsumbong sa mama ko nun eh. Kung paano niya po nalaman. Tapos yun na po, nagkagulo na po. So, nalaman ng nanay mo na may ginawang kahayupan itong lalaking to. Opo. Tapos po sinugod siya dun sa bahay nila. Hindi na po ako nakasama nun eh kasi po pinanatili po ako sa loob ng bahay. Ano? Sorry, hindi ko narinig yun. Lang po ako sa loob ng bahay tapos sila po dun yung pumunta. So, pinagstay ka sa loob ng bahay ninyo at yung magulang mo yung mismong nag-handle ng sitwasyon. Opo. Okay. So, matapos yung pangyayaring yon, Wala na po ako. kinausap ka ba ng nanay mo? Hindi na po. Pagka umaga po, wala na pong tanong-tanong. Wala nang tanong-tanong. Pero ang alam ko po, sabi ng kapatid ko na lalaki, nagmakaawa daw po yung nag-rape sa akin na huwag nilang ipakulong. Pero po kasi ngayon pag naiisip ko, para po kasi unfair sa akin. Mhm. V, anong gusto mong mangyari doon sa mismong nanghalay sa'yo? Gusto ko po magparasahan kaso
Wala na po ilang taon na din. Tapos, yung isa sa kanila, wala man lang nangumusta. Kung naaalala ko pa ba, tatanong kung okay pa ba. Kasi minsan, para po parang madumi na yung tingin ko sa sarili ko. Parang biniblame ko po yung sarili ko na ako yung may kasalanan. Yung mga magulang mo, kasama mo pa ba ngayon sa bahay? Hindi po. Nasaan ka ngayon? Nasa Manila po. So, nagtatrabaho ka sa may Manila? Opo. Tapos yung mga magulang mo nasa probinsya? Opo. So, yung lalaking nanghalay sa'yo nasa probinsya? Opo. Okay. Ngayon, ganito gawin mo, no? Ito yung nakikita kong pwedeng gawin mo. Merong tayong tinatawag na mga social workers na pwede mong malapitan. So, eto mga social workers na to, pwede kang tulungan sa kung ano yung step-by-step process na pwede mong gawin para matulungan ka sa kaso mo. Kasi kung gusto mong humingi ng hustisya at humanap ng hustisya dahil sa nangyari sa'yo, then, ang pinakamagandang gawin is magkaroon ka ng boses. And yun yung ginawa mo ngayon, di ba? Binahagi mo to ngayon. Ngayon nga lang po ako nakashare kasi po, uso po ngayon, pag yung biktima, sila po yung inuuskahan. Totoo. And hindi natin dapat sinisisi ang mga biktima dahil hindi naman ginusto ng mga biktima na mangyari sa kanila yung hindi nila gustong mangyari, 'di ba? Katulad na lang ng panghahalay, katulad na lang ng manakawan. Kaya nga. Okay, so V, hanap ka ng social worker. Titingnan ko din kung may mga contacts ako ng social worker at i-message ko sa iyo sa Viber. Hindi tayo programang Tulfo dito ha, pero sisikapin ko yung sa abot ng makakaya ko na makahanap tayo ng tulong. Pwede siguro ako lumapit sa Operation Tulong para matulungan ka dito. Tapos, ang siguro isasuggest din sa'yo nung mismong social worker, baka may record sa barangay ninyo. Kasi kung nagkaroon ng suguran at merong komosyon, malamang sa malamang meron niyang record sa barangay eh. Hindi ko na po alam kasi wala po akong balita. Ayun. Pero ang tanong ko sa'yo, matapang ka ba ngayon na harapin kung sino man itong gumawa ng kahalayan sa'yo? Hindi pa din po. Hindi pa rin? Hindi pa, dito lang po ako nagsishare. Okay, sige, ganito, no? May ilang segundo na lang kasi tayo mag-usap ngayon. So, babalikan kita at magbabalik tayo kabisyo. Kapiling nyo pa rin si DJ Raketera at wag po kayong bibitaw. Ito po ang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!